mga kahuman. So, nandito muli tayo ngayon, mag-unbox tayo. Ang i-unbox naman natin ngayon, guys, phone po. Actually, namili kami ng cellphone sa Cash and Carry, sa Memo Express, JR or Junior. So, yung laman nito, tanggalin natin. Tcharam! Ito po guys, so it's Huawei Y6P. So meron siyang new na nakalagay, it's 4GB yung RAM, 4GB sorry, and then 64GB yung memory. I prefer Huawei. Kanina nung naningin ako, may nakita ang Realme, mura din siya, maganda rin yung phone niya, but then I decided na sa ako naisip na Huawei kasi yung phone na gamit ko ngayon Huawei rin para at least signal lang siya, hindi na ako mahirapang gamitin. So let's start to unbox. So i-open natin siya. Yan guys, ito yung itsura niya. Ang galing ko yung jelly case. So yun guys, yung kasama nito when I bought this, may kasama na siyang jelly case, and then mostly naman yung mga bagong phone like sa laptop, built-in na rin yung battery niya, and then 5,000 mAh. I'm not sure kung pwede siyang gamitin as power bank kasi nung nagtanong kanina sa Realme 6 na unit, pwede na rin siyang gamitin power bank. So let's check kung pwede siyang gamitin power bank. So may dalawang choices for color, black or purple, so I choose. So pinili ko yung purple kasi black na yung unit ko para maiba naman, para Lakers kunyari. So ang ganda siya, mahaba, tapos glossy, may pagka-social yung dating. So siguro next week papalagaan siyang tempered glass, and then pala guys, mura lang siya, 5,990, which affordable para sa gantong specs. And then ang kagandahan pa rito guys, triple camera na siya, kaya yung resolution niya, yung camera, mostly naman pag namimili tayo unit, ang lagi hinahanap yung resolution ng camera guys. So papakita ko later yung quality ng camera niya. Yung front, it's 5 megapixel, and then yung rear or yung back, ito yung 13 megapixel. And then the memory itself is 64GB, and then yung OS na rin niya, Android 10 na rin siya. So eto nga guys, after the OS, yung card slot, meron siyang kasamang expandable yung memory card. So yung internal niya, meron na kasi siyang default na 64GB, and then pwede mo siyang extend hanggang or another 64GB for memory card. So it's 128 kapag namili ka pa ng additional memory card. And then like what I said, yung camera niya, it's a triple camera, 13 megapixel, and then yung selfie, it's 8 megapixel pala yung selfie niya or yung front. Sound, ang gamit niya rito guys, so syempre may friction na headset. So it's 3.5mm jack, yung typical na jack na ginagamit, unlike sa Huawei P20 Pro, it's Type-C jack. So madali siya, any headset pwede siyang gamitin dito. And then what else? So yung common, meron siyang Wi-Fi, meron siyang Bluetooth. Maganda rin dito kung mahilig ka mag-radio, kung wala kang masyadong playlist, kung offline ka, meron siyang radio, yung kagandahan dito. So anytime hindi ka may inip, pwede kang mag-radio, makinig ka kay Papa Jackson, sa kung saan man. And then yun nga, yung colors na available niya, it's emerald green, and then midnight black, and then yung phantom purple, which I chose phantom purple. And that's it guys. Yung kasama niya,
Yung common, the headset. What's this? The charger. Ito lang yung cons dito, guys. Hindi siya fast charging. Like what you can see sa adapter niya. Regular charging siya. So, I suggest those smartphone naman to, I suggest pag matutulog kayo, i-charge nyo na siya palagi. Kasi kusa naman mag-stop yung battery niya, hindi naman siya magbo-bloated. Para pag gising nyo sa umaga, full charge na siya. Kasi nga hindi siya fast charging, guys. Unlike sa yung mga high-end na phone. So, yun. Ano pa ba yung free? Ito yung kasama ng box. Yun, maraming papel. Ayun, yung pantanggal ng SIM card. The SIM card is, let's see. Ayun, nano SIM yung slot dito. So, I believe puro nano SIM na yung mga gamit ngayon eh. So, ito yung pangtanggal. Then, guide or manual. The warranty card. Oh. Okay na, guys. That's it. Yung sounds, test natin yung sounds niya. Maganda siya eh, kasi ako, ayun, gusto ko sa Huawei, maganda yung mga sounds niya. Magaling speaker niya. I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Camera, I'm not sure kung makikita niyo yung camera eh. So, let's try Diba? Makikita niyo, guys. Malinaw naman siya. Saan ba yung lens? Ano ba to? Sorry, naka-front. Ayan yung front niya. So, malinaw siya. Try natin yung i-flip or yung main camera niya. Medyo nagre-reflect yung sa araw eh. Pero, ang kagandahan rito, guys, yung camera kasi nga triple camera. So, marami siya nakaka-capture na. Even siguro yung 4K kita na siya. Not bad. Back na natin, guys. So, rate 1 to 5, 4.5. Gusto ko siya. Maganda. Pangalawa, very cheap. Mura siya kung 6,000. Para 6,000 na phone. And then, ganito agad ng specs. Kung trip na malapit na magpasko, kung meron kayo re-regaluhan yung mga anak ninyo or kung gagamitin ninyo sa online class, not bad. Maganda siya. That's it, guys. Bye.